Sa usapin ng recalibration ng equitable distribution of vaccine sa bansa, ang prinsipyo na unahin ang mga economic zone gaya ng Clark sa Pampanga para mapabilis ang pagbangon ng ekonomiya ngayong panahon ng pandemya ang umiiral ngayon ayon kay Testing Czar Secretary Vince Dizon. Ito ang kanyang pahayag makaraang siyasatin ang mega vaccination site sa isang malaking mall sa Clark na pinamamahalaan ng City Health Office ng Mabalacat. Ikalawang prinsipyo natin, syempre yung mga big cities, sa NCR, sa Pampanga, sa Bulacan, ito din yung pinakamalakihang contribution sa ekonomiya. Dito maraming trabaho, dito maraming investment, dito maraming negosyo. Kaya syempre, para matulungan naman natin yung ekonomiya natin, tsaka yung mga kababayan natin na magtrabaho, kailangan pa-priorities din natin sila. So, Sinabi ni Secretary Dizon na nakasasabay ang Pampanga at Bulacan sa bilis at laki ng volume ng deployment ng bakuna sa National Capital Region. At dahil sa inaasahang malaking bulto ng bakuna na darating ngayong buwan ng Hulyo na nasa 12 million na doses, bukod sa NCR Plus 8 ay nagkaroon na umanong karagdagang pang 10 prioridad na lungsod at probinsya na pagkakalooban ng bakuna. dag tayo ng 10 pang cities. Yung 10 cities, okay. So, ngayon, NCR plus 8 plus 10 na tayo. So, NCR plus 18. So, dahil nga, ang dahilan dyan is dumadami na kasi ang bakuna. Ayon kay Dizon, by schedule pa rin ang suwestyon nila sa pag-roll out ng bakuna sa Pampanga. Nakadepende umano kasi ito sa logistics ng LGUs at personnel sakaling itulak ang walk-in na kailangang limited o controlled pa rin sa mga komunidad na tinatarget upang maiwasan ang super spreader event sa mga vaccination sites. Kung masisigurado ng ating mga LGUs na magiging maayos ang sistema at hindi naman ang problema kasi sa walk-in yung dumadagsa, nagkukumpulan, baka maging super spreader event, no, yung vaccination center. Pero kung kaya ng LGU, magagarantiya niya na orderly, na pa-practice pa rin ng minimum health standards, then go ahead. Sa minimum na 200,000 per day na na-administered na vaccines sa bansa, kasama umano ang Pampanga at Bulacan dito ayon sa DOH. Sa pananaw ng UP Octa Research Team, sakaling umabot kahit sa minimum na 350,000 na vaccine rollout kada araw, ang NCR Plus 8 kasama na ang NCR Plus 10 kung saan kabilang ang Pampanga at Bulacan ay posibleng makamit ang tinatawag na population protection bago matapos ang taon. Sa ngayon, umano ay nakakakuha ng average na 200,000 per day ang na-administer na vaccine sa pag-rollout ng bakuna sa bansa. Sakaling hindi umano magbabago ito, ay aabot lamang sa 40 million population ang mababakunahan hanggang Disyembre. Pero kung ito'y maitataas pa sa 350,000 jobs per day, ay makakamit ng bansa ang population protection bago pa ang buwan ng Disyembre. Sa ngayon kasi we're averaging 200,000 jobs per day sa buong Pilipinas. Of course, mostly dito sa priority areas din sa NCR Plus 8. Pero if we continue that, aabot tayo mga 40 million by December. Pero kulang pa yan for population protection sa NCR Plus 8. What we would need is mga at least 50 to 60 million. Ideally, mga 60 million jobs by December. So, para ma-achieve natin yan, ibig sabihin, kailangan dagdagan pa natin ng 200,000 jobs per day natin. Gawin natin mga 350,000 at the minimum. Kung ma-achieve natin yung target na government na 500,000, mas okay yan. Pero at the minimum, mga 350,000 jobs per day, pwede natin ma-achieve yung protection. Sa pagpapabuti ng pag-administer ng bakuna sa Pampanga, suwestyon ng UP Octa Research Team, kailangang mabusisi ng DOH ang mga mega vaccination sites kung kakayanin ang walk-in vaccine rollout na limited pa rin sa mga piling komunidad. Solusyon umano ito sa pagpapabilis ng rollout ng bakuna at pinapangarap na population protection ng mga lugar sa NCR Plus 8 sa bansa na prioridad ng National Vaccination Program ng gobyerno. Hindi naman tayo against sa walk-in per se. Siyempre maganda pa rin yung by schedule. Pero ang alam natin is minsan pag nag-schedule tayo, may mga minsan hindi na uubos yung vaccines kasi may mga hindi nagpupunta or may mga nagpupunta doon pero nag-refuse bigla. So hindi na ubos yung mga vaccines. There must be a way na kanyari may
alternates tayo or may walk-in tayo ng mga konti lang. Paulo G. Santos, CLTV News.